gave me you. You're beautiful, shine like a star. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Dwayne Bully at ngayon nawala ang asawa ko. Kasama ko si Ahizi. Siya na lang muna ang asawa ko, char. Ladies and gentlemen, nawala ang asawa ko dito sa Taytay at sarado na siya. So hanapin natin siya. Pare, nakita niyo ba ang asawa ko? Sino po ba asama niyo? Yung parang maliit na maputi. Na maputi, na naka-stripe. Nandun, dumiretso, kumaliwa. Talaga? Kasi hanapin niyo siya. Ayan. Salamat po sa... Shoutout nga pala sa nanay ko, ma. Alam ko masaya na sa heaven. Ma, love you. Nawala talaga si Shanta, maliit siya. Para siyang bata, mahirap siyang hanapin. So, hanapin natin siya. Tanungin natin ang mga tao dito. Ate, nakita mo ba ang akong asawa ba? Nakita mo ba? Hard. Sino dito ni masawa? Ang son adto, ang buti ay nga waray nga kaistorya nimo kanina. Pabusag. Busag. Waray na. Waray na. Hindi siya asawa ko. Mali. So yung ihi 5 pesos, yung dumi 10 pesos. Magkano ang tae? Gusto ko lang po ipaalam sa inyo na sabi ng asawa ko sa akin na ang dumi, ibig sabihin nagtatae. Akala ko kasi madumi. So tama pala yung sign. Palpak. Po, tanong ko lang po, nakita niyo ba ang asawa ko? Ay, hindi po. Hindi. Yung maliit na maputi, hindi niyo nakita? Ano ba? Maraming maliit na maputi. Maraming maliit na maputi. Excuse po, hinahanap ko po ang asawa ko. Nakita niyo ba siya? Hello po. Na maliit siya na maputi. Hindi, naka-stripe siya. Wala. Oh, kilala mo. Yes. Nakita mo ba? But I want Si to Shanta? I want to see her in person. Oh, ako din eh. Nawala siya eh. Mali ang napuntahan namin na gabi. Dapat kasi Huwebes at Lunes. Wala eh. Talagang wala. Nahanap ko ang asawa ni Ahizi. Hoy, Rodolin, nakita mo ba si Shanta? Hindi ko pa siya nahanap. Hindi mo siya nahanap? Hala, kinakabahan na ako na wala si Shanta. Hello po. Nakita niyo po ba ang asawa ko? Opo. Nakita niyo si Shanta? Ayun po ba? Ay, hindi. Yung parang maliit na maputi, naka-stripe siya. Hindi. Ang Hindi. cute. Ang galing mo magtagalog. Ilang taon na po kayo dito? Mga 5 years na. Kaya pala. Hindi na pwedeng mabenta. Just gotta be around here somewhere, bro. Hey fellas, how you doing? Have you guys seen my wife? She's a short Filipina, she's white. She's wearing striped shirt. I don't know, sir. Have you guys seen her? No, No? sorry. Okay. Nawala kasi siya kanina eh. Nawala. Pa-page Hindi nyo na siya lang. nawala. Nakidnap na, joke. Sayang, wala siya eh. Nawala. Where could Shanta be? Kung nakita niyo si Shanta, comment below. We are looking for my wife. Nawala siya. Nakita niyo pa ba ang maliit na maputi na babae? Oh, Shanta! There she is! No, how do I get you? Para tayong aldap eh. Out of the blue, God gave me you. Lang si Aldab. Oo. Nandiyan na si Shanta kaso may hadlang. Ka ng fans ng Aldab. Paano natin puntahan si Shanta? Nandun siya sa kabila. Ang tunay na pagmamahal ay hindi napapagod. Gawin ko ang lahat. Gagawin ko ang lahat. Upa. Shanta! Shanta! Show me what's real. Bebe! They're reunited. Really? We're reunited again. Yeah. You've been looking for me? Well, that was a disappointing reaction, Shanta. I was expecting like a big reunion where we yakap tayo. Let's do it again. Ulitin natin, Shanta, ha? Shanta! You're beautiful, shine like a star. Ang corny natin, no? Nahanap ko na siya sa wakas. Tagpuan mo na yung forever mo. Yeah, my forever. Nagpapasalamat kami kay Kuya. Anong pangalan mo, Kuya? June? June po. June. From store 199. Ayan, store 199 dito sa Taytay. Ano? Ekpay. Ikpay? Ekpay, this one. Ekpay. 10th Ekpay, okay. Store 199 sa 10th Ekpay. Ayan, maraming salamat po, Kuya, ha? Sa tulong nyo. Salamat. Give me you. Show me what's real.
siya. Hello po. 27. Oh, yeah. Yeah, we deliver that sa mall. You deliver it to the mall? Ang galing. Fisher Mall, Trinoma. Oh, talaga? Nepa Mall inahalis. Ah, talagang supplier kayo. Taytay HAUL! Woohoo! Alright, bebe. Anong nabili mo sa Taytay? Ito yung nabili ko nung Taytay na close na sila. Oo nga, kainis. Nakalaki. Ito yung Taytay Fail. Taytay fail. Ano ba mga nabili ko dun sa Taytay namin na yung... Anong sabi mo? Taytay? Taytay have the cheapest clothes in the Philippines. Is a polka dot. How much? How much is this? This one is 75. 75 pesos? Wow, ang galing. Ako, bumili ako nito. Kasama ni Ahizi the Islander. Yeah, an army shirt. Yeah, camo. Ang galing. 180 pesos lang naman. Ito yung next ko. Ano yun? Ano yun? It's a dress. Oo nga, pero ano siya? Anong klaseng dress? Ooh, silk? No, it's not silk. Ano siya? So it's a dress na pwede mong lagyan ng shirt underneath. Yan. Wow. Para hindi siya sleeveless. Ang galing. Ito, ang sunod ko, itong shirt na sinusuot ko ngayon, ito po, 180 pesos lang din. Mura. Ay, no, 120 pesos lang to. Grabe, no? Mura. White v-neck plain shirt. Oh, pero mas maganda yung shirt ko! You're beautiful. Shine like a star. 35 pesos. Tingnan nyo. 35 pesos? Crop tee. And this one is 35. 35. Galing. And then, ito, yung magandang kulay. Dami mong nabili ah. Ako nito. Yeah! A Nike t-shirt. 180 pesos lang. Sport spirit. You know, bagay na bagay sa akin, bebe, no? Bagay sa akin kasi kalbo. Freak yan, no? Hindi, totoo yan. May totoo ba sa Taytay? Ewan ko. Ano ito, 45 pesos, leggings. Pero hindi to sa akin, bibigay ko to kay nanay. Oh, si Yeah. nanay nagsusuot ng leggings. Kasi pag natutulog siya, ang ganda nito. Close up. Magkano? 45 pesos each. Wow. 45. O, diba? Galing. Sobrang mura sa Taytay, grabe. Alright, I got this for my nephew, Mason. But if it doesn't fit him, it's gonna be for Isabel, my Ano niece. nakabutan? Ayan, it comes with a pair of tracksuit pants as well. Tada! Yeah, para It's sa a hoodie. para sa bebe ng kapatid ko. Ito, if ever, para sa bebe natin, Shanta. Look, amazing ito. Tommy Hilfiger, yeah, 100% authentic for only 100 pesos. Sorry. You know, maraming salamat po sa panonood sa Taytay vlog namin. Lagi po kayo ng Taytay ko sa channel ko. Kasi meron pa akong haul. Dami Galing sa kang haul. first namin. Ubus na ang pera natin. Ano ba, 45 pesos na lang yun. Maraming salamat po sa panonood. Panoorin niyo po ang sunod na video namin. I-upload natin bukas na agad. Lagi, Ayan, kumang. kids. Walk on the sun, please. May sun sila dito. Tara! May totoong buhangin dito. Gawa tayo ng sandcastle. Hoy, Josephine! Maghimo tayo ng sandcastle, right? Sige. Dream come true. You are elegance and freedom. Everything to me. I wanna spend my lifetime loving you. I'll be closer than your shadow, closer than you know. If you let me love you. Love you. Yeah, just like the moon in the night sky. Your loving is surreal, baby, let's fly. Through eternity, go wherever, wherever. You and I, through whatever weather. You're hotter than the sunshine in Manila, and what I have for you is
forever.